Ayan mga ka-diet, andito na naman ako sa aking business, ang buy and sell ng talahib. So ito nakikita nyo, ito na yung mga dineliver sa akin mga ka-diet. Oh. Ayan, inaayos ko siya kasi ilalagay na siya sa bodega. Ayan, bago to ilalagay sa bodega, so tinatali ko muna siya. Tuyo na to, lahat tuyo na sila. Kapag summer, ito yung aking negosyo. Pagbabay and sell ng mga talahib. Ayan. Ito yung ginagawang walis tambo dito sa Bicol. Ayan. Tapos, maya-maya, ipapalipat ko to doon sa bodega. Doon sa bodega sa likod. Kaya inaayos ko na siya. Tatali ko, tapos ipapaalsa ko. Itong ganitong negosyo mga ka-diet, bawal to sa maarte. Tsaka sa may allergy. Ayan, kita nyo? Kita nyo yung mga braso ko. Punong-puno siya na mga bulaklak or iras tawag dito sa amin. Bicol. Kailangan pagkatapos ko mag-ayos, maghuhugas ka. Kasi pati buhok mo mapupuno ka ng, ito oh. Ito yung, yan oh. Pag ginanyan kasi yan, nagagalaw-galaw yan. Ito yung lalabas. Yan Makati yan. Oh, yan mga bata, nagburadul oh. Oh, hi Junior. Hi, si Bebe. Oh, yan oh. Yan, kailangan lahat yan. Yan. Pag ginanyan mo yan, pag nagagalaw-galaw, yan. Iras. Makati yan. Kapag may allergy ka, kailangan mag-face mask ka kasi mag-atching-atching ka and maghugas ka ng pagkatapos mo mag-ayos. Yung presyo ngayon nito mga ka-diet ko, nitong talahib ngayon, per isang tali na ganito. Nung unang mga linggo, nasa 300 isang taling ganito. So ngayon, nasa 270 na siya ngayon. So bumaba na ng konti. So ito, kapag i-stackin to, tumataas pa to. Pero pwede mo naman siyang, depende sa'yo kung ipapautang more ano. Pero ito kasi parang nung August pa lang, pinautang ko na to. So ito, kapag kaanihan na, binabayad na nila sa akin. Ganun lang. Yan mga ka-diet, oh, tagaktak na ang pawis ko. Pulang-pula na yung mukha ko sa init, oh. Ganyan talaga, kapag gusto mong kumita ng pera, kailangan mo magtiyaga, magsipag, hindi puro nga lang, oh. Yan. Hindi ko na kailangan antayin yung yung asawa ko kasi hindi naman siya marunong nito magtali-tali nito. Ako na lang, oh. Basta kaya ko, ginagawa ko na. Tapos ito, na sinampu-sampu ko ng tinali kung sampu-sampu, ipapahakot ko dun sa anak ko at saka sa pamangkin ko dun sa bodega. Maya-maya. Tapos mamaya naman, kapag may nag-deliver, ayun,
Ganun ulit. Ganun lang hanggang matapos yung anihan. Tapos, iaantayin mo naman na i-stackin mo siya, tapos tataas siya. So, kikita ka na. Ganyan. Ganyan ang buhay dito sa probinsya pagtatalahib. Kailangan may puhunan ka, may diskarte ka kung paano ka kumita.